unexpected natin na gift from family center, guys. Yan. Tingnan natin kung ano yung binigay sa ating gift, guys. Gifts pala kasi mas marami naman. Char. So, yan. Tingnan natin. Ito. Wow, guys. I think, ano to, guys? Pampaganda. Hindi ko mabuksan. Wait. Tayo ko yung cellphone. Yeah. Wow, guys. Ang ganda. Complete set siya na pampaganda. Kompleto siya. Meron tayong skin refreshing toner. Ayan. Pakita ko sa inyo. Mga lalabs. Ayan siya. Then, meron siya yung meron siya rebalancing gel emulsion. And then, ang cute. Ang ganda niya, guys. Yung lagay niya pala. Ang ganda. Tapos ito, cleansing foam siya, guys. Complete siya. Ano yung gamit dito, guys? Ang ganda. Basahin ko mamaya, guys, paano yung guide nito. Hindi ko alam anong guide ng paggamit. Ito mga dala-dala ito, mga lalabs. Yan. Deep effect ampoule siya, guys. Yan. Pag lalabas, pwede siyang dalhin. So, thank you so much. At meron pa tayong isang box. Ano kayang laman nito? Yan. Tingnan natin. Yan, magbuksan. Wow, guys. Sugar bubble. Ayan. Sabon po siya, mga lalabs, panghugas. Dishwashing liquid, guys. Then, gloves. Ayan. Extra na ako, guys. Hindi na ako bibili. Tapos, ito, guys. Ano to? Yung, kumbaga sa atin, downy. And then, ito pa. Panghugas ng plato. Ang dami kong panghugas ng plato, mga lalabs. Hindi na natin ito bibilhin. Ito. Tingnan nyo na. Thank you so much. Ang dami natin gifts. Nakakatouch naman, mga lalabs, no? Ang dami nating regalo. Thank you so much. Another na naman pampaganda, mga lalabs. Thank you, thank you. God bless you more. Yan. Thank you, thank you.